Okay. Hello guys. Wala mo bagyan eh. Kapampangan niya kasi. Hello guys. Oh, pwede. Oh. Hi guys. So, di ba? Kapampangan niya kapampangan. So, welcome kayong guy. Welcome kayong channel Halayang AIDS. Tapinining mo muna tamong vlog. Balo nung nanuya king kapampangan ng vlog tsaka ako solid guy ako solid magsalitang kapampangan kini kasi balo ko dakala mapamansin ken na magsalita kang kapampangan siya mutanan may Tagalog sabihan lang agad ding talagang kabataan niya daw kabataan ako yun ako kaya ka rin kabataan medyo mikidad na at itapin tamo solid kapampangan itamo salita akong solid data English data tamo nani aking kapampangan ng solid siguro gawa na narinig kahit technology liwaliwatan na pamanyalita ngayon hindi mo sinabi kang diba mo instead na kayo itang pamag-English pamag-guide digdagan may English digdagan may Tagalog makanya nang malalyari ngayon kalapan na yung diba hanapin wariya mo dapat ka rin so mo makanita ka solid magkapampangan kayo pero kapampangan yung channel ay ni at makanyan mo ka yung datang yung forma o bala mo taman Mindilo king datang pero Mindilo ta naman nandin Mindilo ko pena mo Mindilo ko napon ay nandin at lemimbo ko Kimpi Kimpi tamo pa mo kapampangan mahilig tamong mag-label kaya ente mo may gupit na Joey De Leon kay bat pigkapusan may Joey De Leon niya damayan Kimpi uso na kasing Kimpi kanita niya salamin ko salamin ko man ini pang luma ini kasi may wala yan hapon ng salamin ko king gahay king dagat mag-swimming ko makasalamin ko kawari kawari mulala kanita may wala yapin at ngayon gagamitan kay ni bala mo bulag ko na hapon kasi nyaburi ko patse mag-swimming ko makasalamin ko mo naman ako kakakiting gahay ako kakakiting ako manakit masalese patarugo malumod ko lang ako salamin kailangan maski malumod ka kailangan medyo chiya pa rin yung kaya mo itang signature hanapin anyway kalokon mo welcome kayong channel ay niya at tapin yung pinakamumuna tamang vlog paragulan tayo at supportan tala sana rin kapwa tamo kapampangan na vloggers at ako balo nung hi guys what's up YouTube or wala akong isip siguro kaya na mo soy ay mas okay wari soy kumusta kayo soy hello soy ay siya yali pala hello soy ang ganagay ning muna tawong vlog at balo ko datanging aldo nakala mo naman din manalbi at uling din kapampangan may ilig lang manalbi video kapampangan at dakal salamat mag-subscribe kayo ipanyahop tamo dakal salamat soy